At alam po ba natin na nung dumating si Jesus Christ sa angkan ng Israel sa mga Hudyo, dalawa lang ang claim sa Kanya. Sabi ni Jesus, ako'y sugo ng Allah. Anong sabi ng mga Hudyo? No. Impostor ka. Yun lang. Sabi ni Jesus, propeta ako. Sabi ng mga Hudyo, hindi. Sinungaling ka. Impostor ka. Walang turo na si Diyos. Walang turo na si anak ng Diyos. Wala. Nung panahon ni Jesus, nung pinadala sa saan ng Israel, kapag sinungaling ka, impostor ka, papatayin ka sa cross. Kaya ipinag-utos ng mga Hudyo, dakpin yan at patayin sa cross. Dahil ayaw nilang paniwalaan na siya'y propeta. Anong ginawa ni Jesus Christ para paniwalaan siyang propeta siya? Binigyan ang mga propeta ng ala ng kakayahan, magpakita ng miracle, mga milagro. Anong ginawa ni Jesus Christ? nakalagay sa banal na Quran, dumakot siya ng kapirasong putik, ginawa niya itong ibon, hinipan niya at lumipad. Para sabihin niya sa mga hudyo na ako'y propeta. Pero sinasabi ni Jesus na hindi ito ganang akin, kundi sa pahintulot ng Allah na nagsugo sa akin. Hindi siya pinaniwalaan. Ayaw siya tanggapin ng mga hudyo. Dakpin niyan at patayin niyan sa cross. Doon na si Jesus nagbuhay ng patay, nagpagaling ng kitungin, nagpadilat ng bulag, at nagpalakad ng lumpo. Ngunit ito sa tulot ng Allah para lamang paniwalaan na siya ay propeta, pero hindi pa rin tinanggap ng mga hudyo, ipinagutos pa rin na dakpin niyan at patayin sa cross. Ang ginawa ni Jesus nung tutuluyan siya dakpin at patayin sa cross, sa tapsir ni Ibn Kathir, Ini inipon ni Jesus Christ ang dosing disipulos niya sa loob ng isang bahay. Ang tawag sa disciples, 12 na disciples, hawari yun. Nung naipon ni Jesus Christ ang dosing disciples, sabi ni Jesus, sino ang papayag sa inyo na ang mukha ko ipamukha sa kanya? At pinagdikit niya ang daliri niya, magsasama kami sa paraiso sa kabilang buhay. Ang tumaas ang kamay doon sa dosing disciples, yung pinakabata. Sa tapser niyan, niya ni Ibn Kathir. Nagulat si Jesus na sa dosing disipulos, yung pinakabata ang tumataas ang kamay. Kaya three times niya itong inulit. Sino sa inyo ang papahayag na ang mukha ko ipamukha sa kanya at magsasama kami sa parayos sa kabilang buhay? Sa pangatlong pagkakataon, yun pa rin ang tumataas ang kamay. Kaya sa, sinabi ni Jesus, ikaw yun. Pinatunayan ng Allah sa Quran, wa ma wama wa ma walakin syubihalahum. Sa pinakamalapit na kulugan sa ating wika, sinabi ng Allah, hindi nila napatay si Jesus at hindi na ipako sa krus. Ang mukha ni Jesus pinamukha sa batang disipulos at ang tunay na Jesus ay inangat ng Allah. Ang Allah ay naglikha ng pitong bahagda ng kalangitan. Nandun niya yung si Jesus sa second heaven. Pangalawang bahagda ng kalangitan.